Ito po ang pahayag ng miyembro ng Solpot. Mula sa channel ni Sa Iyong Araw mga kapatid, magre-reaction video na naman tayo rito. Nakakakilabot. Nandito na pala si Pope Benedict XVI ayon sa Biblia. Ayon sa Biblia, nasa na daw ngayon si Pope Benedict Nahimlay na himlay na mga kaibigan. Ang dating Santo Papa na si Pope Benedict XVI at for the first time sa history ng mga papa na isang papa rin ang nag-bless kay Pope Benedict XVI na walang iba kundi si Pope Francis. Ngunit ang nakapagtataka mga kaibigan at isang katanungan din na bumabagabag sa akin kung si Pope Benedict XVI ba ay nasa langit na o nasa purgatorio o, o nasa impyerno. May mga well mga kapatid no, uh, para maging clear lang, tayo ay hindi naniniwala sa purgatorio dahil yan ay walang basehan. No? Walang basihan niyan sa Bible? Wala daw ang basihan sa Bible ang purgatorio mga kapatid. Pakinggan natin ang kaniyang reaksyon sa video ito at ang video ito at sasagutin natin punto por punto dahil alam niyo naman ang kasinungalingan kung ito'y palaging inulit-ulit ay magmukha talagang parang katotohanan lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Kaya samahan niyo ako. Purihin ang Diyos sa kataas-taasan. Kumusta? Ito yung lingkod. Brad Wendell Talibong muli makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, inaniyayahan namin kayo na magikayat din sa ating mga kapatid na katulikong magsubaybay. At huwag kalimutang mag-like. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe. At ang bell button para updated kayo at mag-comment mga kapatid. Sa pagkakataong ito, ating sasagutin na una, batay sa pahayag ng mga anti-Catholic sa bidyong ito na nagtuligsa sa pananampalataya ng simbahan katoliko, posibleng kaanib ito sa born again na sikta mga kapatid o sa iba pang mga nagsusulputang sikta. Una, saan o ngayon si Pope Benedict? Sa langit, sa impyerno, o sa purgatorio? Ikalawa, hindi daw totoo ang purgatorio. Ikatlo, batay sa uh, pahayag dito, na ang kaluluwa daw at katawan ay iisa. O? At mananatili daw umano ito sa libingan, habang naghihintay sa final judgment. Kaya hindi totoo na may kaluluwa sa purgatorio dahil ang purgatorio umano ay hindi man umano totoo. At di lang yan, uh, di na kailangan ang panalangin umano para sa mga yumao. Yun ang kanilang uh, pahayag mga kapatid na ating lilinawin yung pahayag nitong uh, very anti-Catholic tungkol sa purgatorio mga kapatid na nauna natin na ipinarinig sa inyo Mula sa channel ni Sa Iyong Araw mga kapatid magre-reaction video na naman tayo rito nakakakilabot nandito na pala si Pope Benedict di 16 ayon sa Biblia. Ayon sa Biblia, nasa na daw ngayon si Pope Benedict. Nahimlay na nga mga kaibigan, ang dating Santo Papa na si Pope Benedict XVI. At for the first time sa history ng mga Papa na isang Papa rin ang nag-bless kay Pope Benedict XVI na walang iba kundi si Pope Francis. Ngunit ang nakapagtataka mga kaibigan at isang katanungan din na bumabagabag sa akin kung si Pope Benedict XVI ba ay nasa langit na o nasa purgatorio oh. o, nasa impyerno. May mga well mga kapatid, no? Uh, para maging clear lang, tayo ay hindi naniniwala sa purgatorio dahil yan ay walang basehan. No? Walang basehan yan sa Bible. Natural dahil umanib kayo sa solpot na sikta. Pero lahat sa mga anti-Catholic, lalo na sa born again, di po ba naniniwala kayo sa sola scriptura Bible alone Yun po bang Bible alone Letra por letra Mabasa po po yan sa Biblia Di po ba wala Kahit ba yung uh, King James version Na ginagamit ninyo Hindi naman yun sa inyo uh, Wala kayong mabasa Sola scriptura Wala kayong mabasa Bible alone O scripture alone Pero pinaniniwalaan ninyo Sasagutin natin sila, mga kapatid, buksan muna natin sa panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful By the light of the Holy Spirit, grant that through the same Holy Spirit we may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sa lahat, mga Katoliko man at hindi Katoliko, di po natin layunin saktan ang damdamin ng ating mga kapatid. Pero kung nasaktan man kayo sa ating pagtalakay dahil naibunyag ang katotohanan, versus sa kasinungalingan mga kapatid, kaya tiisin niyo. Dahil walang pagkakaiba ito sa gamot na uh, kung uh, sakaling gagamutin yung uh, mga sugat, ang hapde ay maramdaman, ngunit sa likod niyan ay may kagalingan. Pakinggan natin yung naturang pahayag ito. na ayon sa Biblia. Nasa na daw ngayon si Pope Benedict? Nahimlay na nga mga kaibigan. Ayon sa Biblia, nasaan na daw si Pope Benedict dahil gusto nilang ipalitaw na ang kaluluwa ay ang katawan. At ang katawan ay kaluluwa. Pag mamatay ang tao, ang kaluluwa na katawan ay nasa libingan. Yon ang kanilang uh, aral tungkol diyan. Pero napansin ko, binanggit pa sa nag-react sa video ito na di umano at totoo na pati yung mga hayop wala umano yung kaluluwa. Bakit kaya buhay ang hayop kung walang kaluluwa? Pero anong pagkakaiba sa kaluluwa ng hayop at sa kaluluwa ng tao? Itutuwid natin ang mga kamalian sa mga mga ngaral na ito batay din sa request ng ating kapatid dating Santo Papa na si Pope Benedict XVI at for the first time sa history ng mga Papa na isang Papa rin ang nag-bless kay Pope Benedict XVI na walang iba kundi si Pope Francis at mahigit na 100,000 na mga Catholics ang nag-attend sa burial ni Pope Benedict XVI mm -hmm. sa St. Peter's Basilica si Pope Benedict XVI mga kaibigan ay namatay sa edad na 95 years old Okay, uh, sandali pa. Sinabi niya sa unang pagkakataon umano, ang Papa ang nag sa uh, namatay na Papa mga kapatid. Kaya una, research-research naman pag may time. Bakit? Sabi niya, unang pagkakataon, first time in history, na yung Pope ang nag daw sa namatay na Pope, yung nag na Pope. Mali po. Kaya research, na, pag may time, bakit? Kung tandaan natin ang kasaysayan sa Santo Papa, kung pag-aralan natin, mga kapatid, mula ni San Pedro, na kauna-unahang Papa, nakapatik yan, nakatala yan sa uh, Webster's Dictionary, page 544, Peter, masculine proper name, Simon Peter, Fisherman of Galilee, one of the Twelve Apostles, and the first Pope of the Roman Catholic Church sumula so, ni San Pedro hanggang ngayon mga kapatid. Alam nyo ba na may papa noon na nagresign tatlong bisis. Tatlong bisis siya na elect. Maliban kay Pope Benedict XVI, noong taong 1032 mga kapatid, napili si Pope Benedict IX. Ngunit itong si Pope Benedict IX na napili sa pagiging papa taong 1032 nagresign siya sa taong 1044. Napili si Pope Sylvester II noong taong 1045. Ngunit namatay siya sa naturang taon. Kaya sa ikalawang bisis napili na naman si Pope Benedict IX sa taong 1045. Ngunit sa naturang taon, ikalawang bisis nag-resign na naman si Pope uh, Benedict IX kaya napili si Pope Gregory VI taong 1045. Ngunit namatay siya sa taong 1046. Napalitan ito ni Pope Clement II taong 1046. Ngunit namatay sa taong 1047. Kaya sa ikatlong bisis, napili na naman si Pop Benedict 9 taong 1047. Ngunit sa pangatlong bisis, nag na naman siya sa taong 1048. At sunod na papa ay si Pop Damasos Disikan sa taong 1048 na namatay sa naturang taon kaya pinalitan ni Saint Pope Leo IX taong 1049 at uh, 1054 so at ang nagresign na mga papa mga kapatid sila si Pope Celestine 5 sa taong 1294 si Pope Gregory uh, the 12 sa taong 1415 e natural na lamang na pagmagresign ang papa yung magmimisa pagmamatay na yung nag na papa ay ang reigning pope. Kaya uh, hindi po totoo na sa kauna-unahang pagkakataon mga kapatid. Isang katanungan umano kung saan ang kaya ngayon si Pope Benedict nasa langit ba, purgatorio o sa impyerno? Yon ang pahayag nitong nag at sa video ito. Tandaan masuk ang bagong taon, ang taong 2023. Ngunit ang nakapagtataka mga kaibigan at isang katanungan din na bumabagabag sa akin kung si Pope Benedict XVI ba ay nasa langit na o nasa purgatorio oh. o nasa impyerno. May mga well mga kapatid no, uh, para maging clear lang, tayo ay hindi naniniwala sa purgatorio dahil yan ay walang basehan, no? Walang basehan yan sa Bible. Syempre, Pare-pare tayong kristyano mga tol nagbabasa tayo ng Bible. At wala ka matatagpuan sa Bible na salitang purgatorio. <laughs> okay? okay. mo o saan Yun mga kapatid, no? Wala umanong matatagpuan sa Biblia na uh, salitang purgatorio. alang naman kung ang salitang purgatorio na Spanish hahanapin mo sa Tagalog o English. Ha? Kaya, Tingnan natin kung wala bang batayan. Ikalawa, kung saan na ang kaluluwa ni uh, Pope Benedict XVI, nasa langit ba, nasa purgatorio, nasa imperno, o na mga kapatid, ang simbahang katoliko, meron tayong tinatawag na sacrament of extreme unction para sa mga naghihingalo at ito'y wala at di nyo makita sa solpot na sikta. At kung sa pamamagitan nito mga kapatid ay magpapatawad ng kasalanan. Ito ang mabasa natin sa Santiago Kapitulo 5.14.15 Mayroon bang may sakit sa inyo? Dapat niyang ipatawag ang mga namuno sa iglesia para ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangala ng Panginoon, ang panalangin may pananampalataya ay nakapagpapagaling ng may sakit. Ibabangon siya ng Panginoon at patawarin kung nagkasala siya. So napansin niyo ba mga kapatid na batay sa naturang talata na ating nabasa, wala ito sa mga nagsusulpotang uh, sikta. tayo lang na mga katuliko ang meron uh, nito no yung sacrament of unwenting of the sick so kung meron tayo nitong sacrament at nakatanggap si Pope uh, Benedict XVI sa tinatawag na extreme unction mga kapatid batay mismo sa Santiago kabanata 5 Versikulo 14 hanggang 15 na makapagpatawad ng kasalanan at magpapagaling sa may sakit o mano kaya ma meron tayo eh bakit ang kaluluwa pa ng papa ay kailangan nating ipanalangin sa kanyang pagpanaw dahil alam natin mga kapatid na ang sinumang binigyan ng malaking responsibilidad ay sisingilin din ng Diyos ng malaking pananagutan ito ang mabasa natin sa pahayag ng ating uh, Panginoong Hesus Kristo batay mismo sa San Lucas Kapitulo uh, 12, 48. Ito ang ating mabasa. Ngunit, ang aliping hindi nakakaalam ng kaluuban ng kaniyang Panginoon, magkulang man siya sa kaniyang tungkulin ay paparusahan lamang ng magaan. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin ng lalong maraming bagay. So, yung maraming malaking responsibilidad, mananagot siya at malaki din ang singil sa kaniya. Kaya ipanalangin natin ang uh, ating Papa dahil di basta-basta ang responsibilidad na nakaatang sa kaniyang balikat mga kapatid. Kaya alam naman natin na hindi perpekto ang namuno ng ating simbahan kahit nga si San Pedro ang unang papa ng simbahan katoliko ay eh nagkasala pa. Dahil sa malaki nilang pananagutan, kailangan nating ipanalangin ang kaluluwa sa yumao at ayon pa sa mabasa natin sa unang Juan kapitulo unang Juan kapitulo 5 bersikulo 16 hanggang 17 ito po ang ating mabasa mga kapatid Pansinin ninyo ang nakasulat sa banal na Biblia Kung makita ni man ang kaniyang kapatid ay gumagawa ng kasalanang hindi hahantong sa kamatayan. Ipanalangin niya ang kapatid na iyon sa Diyos na nagbibigay sa taong iyon ng bagong buhay. Ito'y para sa mga kapatid na ang kasalanan ay hindi humantong sa kamatayan. May kasalanang hahantong sa kamatayan at hindi ko sinasabing idalangin ninyo ang sino mang gumagawa nito. Ang lahat na gawaing di matuwid ay kasalanan ngunit may kasalanang hindi hahantong sa kamatayan. So dito pa lamang batay sa mabasa natin mga kapatid, butata na ang ibang mga solpot na sikta. Bakit? Dahil para sa kanila, walang venial sin, walang mortal sin. Lahat, maliit man ang malaki, ay iisa lang. Pero anong sabi ng ating Panginoon Isokristo batay sa binasa natin na Lucas Kapitulo 12, mga kapatid, e malinaw yung sinabi ng ating Panginoon Kristo Tingnan natin muli. Ngunit ang aliping hindi nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, magkulang man siya sa kanyang tungkulin, ay paparosahan lamang ng magaan. So, dito makita natin, na may dalawang uri ng kasalanan. Yung hindi ikakamatay ayon sa unang Juan 5.16-17 na maari pang ipanalangin. Ngunit yung makasalanan, kasalanang ikakamatay ay hindi na pwedeng ipanalangin yung nasa impyerno. na React sila sa pananampalataya ng simbahang katoliko na kulang talaga ang kanilang kaalaman tungkol dito dahil sa ating umanong novena nagnovena tayo na ang mga kaluluwa ay hindi mapunta sa impyerno. eh, mali, yung nasa impyerno, wala na yung kaligtasan. No? Wala ng kaligtasan. Pero yung kaluluwa na nasa purgatorio, mapadali ang kanilang pagpasok sa karian sa langit sa tulong ng mga mabuti nating gawa. Ipakita natin, ilatag natin ang talata mamaya mga kapatid at ang panalangin. Ngayon, para sa mga di naniniwala sa purgatorio dahil wala daw umano mabasa sa Biblia, wala daw basihan. Ang tanong natin mga kapit, kapatid, saan ba mabasa sa Biblia yung kanilang doktrina na Bible alone o scripture alone o sola scriptura? Wala yan sa Biblia pero pinaniniwalaan nila. Ang purgatory ay Spanish language tapos hahanapin mo sa Tagalog o English Bible ang salitang Spanish. Lilinawi natin mga kapatid na yung purgatory ay wala daw umano basihan sa Biblia kung tama ba itong pahayag nila o ah, nakabatay lang ba sa kulang na kaalaman sa kanilang pag-react sa aral ng simbahan. Tuloy natin. Aling yung salitang purgatorio at bakit pinapaniwalaan yun, no? Langit at impyerno lang, walang purgatorio. Nagsasabi na siya o nasa na purgatorio. purgatorio. Si langit at impyerno lang umano, walang purgatorio. Bakit naniniwala ang simbahang katoliko na may purgatorio? O na, may batayan ang paniniwala ng simbahang katoliko dahil kung ang paniniwala nila ay langit lang, langit lang at impyerno, walang purgatorio. O sige nga, ano ang itawag ninyo sa lugar na ito na mabasa natin sa unang Pedro 3.18.20? Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya ay pinatay sa laman. Ngunit, binuhay sa espirito. sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga Espiritong nakabilanggo. Sila ang mga Espiritong ayaw sumunod noong matiyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni habang ginagawa nito ang daong. Doon ay ilang tao, walo lamang ang nakaligtas sa tubig. Si napansin niyo mga kapatid, yung pahayag niya nila na a, langit lang at impyerno, langit lang at impyerno, wala na umanong purgatorio. Ngayon, kung langit lang at impyerno, wala nang purgatorio, e eh, anong tawag nila nitong unang Pedro 3.18 na ang ating Panginoong Iso 19 ay pumunta sa kulungan ng mga espirito. Okay, sisilipin natin ang Spanish Bible mga kapatid yung Carcel kung ano yan. It, ito ba'y impyerno? Hindi pwede. Dahil ang impyerno, wala ng kaligtasan. Pero ito po ang ating mabasa sa karsel. Alostalis unang Pedro 3.19, La Sagrada Biblia, Spanish. Alos dalis pwede ko mocho tiempo el espiritu. Por boca de nuevo la fabricación del arca. El padre se entiende. El por carcel. El purgatorio. O saan ngayon ang sinabi nila na ang salitang purgatorio di makita, di mabasa sa Biblia. Kala ko ba wala sa Biblia. Yun ang problema ng mga sola escriptura kuno sila. Tandaan natin mga kapatid na itong mga sikta na ito ay naniniwala sa termino yung tinatawag na theological term tungkol sa monotheism, monotheism, iisang e diyos. Lahat na mga kahit Muslim naniniwala niyan tungkol sa monotheism. Pero tanong, 'yun bang salitang monotheism na tinatawag na te, uh, theological term sa nag-iisang -e diyos, mabasa mo ba 'yan letra por letra sa Biblia? Hindi. Pero tanong Saan mabasa sa dala nilang salitang King James Version ang terminong monotheism? Kung ang ginagamit nila ay King James Version, no? hindi naman yan sa kanilang official sa Born Again, hindi yan sa kanila mga kapatid, sa England yan. Saan mabasa sa King James Version ang salitang Biblia? O Bible? King James Version ha? Ibakit e, na kayo ng Bible na wala namang mabasa sa King James Version even sa New King James Version sa salitang Biblia. At dahil may mga born again na niniwala sa salitang Trinity, sa King James Version ba o New King James Version, mabasa ba ninyo ang salitang Trinity? Di po ba? Di mabasa letra po letra? Ibakit e naniniwala kayo? So lahat na yan, monotheism, yung trinity, lahat yan ay idiniklara ng simbahan katoliko kahit pa ang Biblia. Tulad sa Gregorian kalendar na kinokopya ngayon sa mga nagsusulputang sikta. Eh wala yan sa Biblia mga kapatid. Pero yung panalangin sa mga uh, kaluluwa ay mula pa sa panahon ng mga hodyo mga kapatid. Ito ang mabasa natin sa Ikalawang Makabiyo, Kapetolo 12, versikulo 44-45. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga patay na dahil buo ang kaniyang paniniwala na ang lahat na namatay namat, na ay nanatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghandog na iyon upang ang nagkasala na mga namatay na ito ay patawarin. Si Napakalinaw na very biblical pala. Pero sasabihin nila eh, sa King James Version namin, wala naman tayong mabasang ikalawang makabiyo, unang makabio natural. Dalawang uri ang King James Version. Ang 1611 King James Version, kung tingnan niyo research niyo di ba? Ang original King James Version, meron pang kasamang uh, apocryphal box. Yung unang makabyo, ikalawang makabyo nandyan sa unang King James Version. Pero kadalasan sa mga King James Version na ginagamit ng mga nagsusulpot potang sikta, alam nyo ba? Kadalasan, yon ay produkto na sa 1827 sa British Foreign Bible Society. Kaya kulang ang kanilang Bible. Nagiging 66. Tinanggal ang anim, kaya 66 na. Uy, tandaan ninyo mga kapatid, ang numero size ay numero ng demonyo. Okay, tuloy natin. O sa impyerno, may mm -hmm. mga nagsasabi na siya raw ay nasa langit na. May mga nagsasabi rin na siya daw ay nasa impyerno. Oh. Ngunit ang iba naman ay hindi sigurado kung nasa na siya. Mm -hmm. At sinasabi nila na siya raw ay nasa purgatorio. Hmm. At itong pag-usapan mga kaibigan kung nasaan na nga ba si Pope Benedict XVI ngayon. Malamang nasa libingan. sa banal na kasulatan. At pag-usapan ng malamang. Oh, so napansin ninyo uh, ang komentaryo niya, malamang nasa libingan. Yes, yung katawan ay mananatili sa libingan no oh, ang katawan mismo ang mananatili sa libingan pero may bahagi sa katawan na hindi mamamatay ano yan walang iba kundi ang kaluluwa tandaan natin mga kapatid na ang namatay na katawan ay nasa libingan ngunit may bahagi sa katawan na hindi mamamatay. Ano yan? Iyon ay kaluluwa na niniwala ang Santa Iglesia Katolika bilang tunay na iglesia ang tatag ng ating Panginoon Kristo. Dahil wala namang ibang iglesia ang tatag ng ating Panginoon Iso kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana na ang katawang material natin ay mamamatay. Iyon ang babalik sa alabok. Kaya kung tignan natin ang mabasa sa Roma Kapitulo 6, Versikulo 12, ito ang pahayag ni San Pablo mga kapatid. Huwag ngang maghari ang kasalanan sa iyong katawan may kamatayan upang kayo'y magsisunod sa kanyang mga pita. Diyan mabasa natin mga kapatid na ang katawan ay may kamatayan. Katawang may kamatayan. Ang bawat katawang material ay may wakas. Utak, natural, wala nang pag-iisip, puso, wala nang damdamin. Yun ay maglalaho. Pero lagi nating tandaan na katawan lang ang mamamatay pero ang kaluluwa ay hindi. Mawawala ang katawang panlupa pero ang katawang panlangit ay mananatiling buhay. Mabasa ba sa Biblia na may katawang panlangit mga kabatid? Ito po ang mabasa natin sa Unang Korento 15.4 Merong katawang ukol sa langit at mga katawang ukol sa lupa. Datapuat, iba ang kaluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. si Napakalinaw mga uh, kapatid na may katawan na ukol sa lupa, may katawan na ukol sa langit at may isang bagay na manatiling buhay at ito ang kaluluwa. Sino ang nagsabi? Walang iba ang ating Panginoong Heso Kristo. Anong sabi ng ating Panginoong Heso Kristo? San Mateo Kapetolo 10, versikulo 28. Malinaw ang kanyang pahayag. Huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan. puat hindi nangakakapatay sa kaluluwa. Si napakalinaw mga kapatid, mismo ang pahayag ng ating Panginoong so Kristo na ang kaluluwa ay hindi mamatay. Dahil hindi mamatay ang kaluluwa, tama ang naunan nilang tila, tinalakay na merong tinatawag na particular judgment. Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 na mabasa natin. Yun ay tinatawag na particular judgment itinakda na minsan lamang mamatay ang tao at pagkatapos ay ang kahatulan. See? Pagkamatay, pagkatapos ay kahatulan. Hindi, sinabi niya, pagkamatay, pagkatapos ay libingan. Haharap sa paghahatol. Yun ang tinatawag na particular judgment. Sino po ba ang hatulan at ano po ba ang hatulan? Ikalawang Korento 5.10 sapagkat lahat tayo'y haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo'y nabubuhay pa sa katawang ito. Tingnan niyo, Nang tayo'y nabubuhay pa sa katawang ito. Yun po ang tinatawag na particular judgment. Pero may binanggit siya na Iba umano ang kaluluwa, iba din umano ang espiritu. At ang mga hayop ay walang kaluluwa. Pakinggan natin ha. Alin mga kaibigan. Ito base sa banal na kasulatan no. Uh, pag namatay daw ang tao mga tol, yung kaluluwa niya didikit sa katawan kasamang malilibing. Pero yung espiritu babalik sa Diyos. No, ewan ko kung may kontra pero siguro, siguro meron nga talagang ko kontra ah, meron talagang kokontra. A ah, siguradong siguradong merong kukontra sa naturang pahayag. Bakit? Una, mali ang unawa nila. Ikalawa, napakalinaw ang pahayag mismo ng ating Panginoong Heso Kristo. Anong pahayag ng ating Panginoong Heso Kristo? Eto, Matthew 10.28 Huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan. Datapuat, hindi nangakakapatay sa kaluluwa imirong hindi mamatay sa tao. yon ay ang kaluluwa mga kapatid. Okay, ituloy e, tuloy natin dahil sabi niya, iba ang kaluluwa, iba ang espiritu. Kasi isa lang naman daw ang espiritu at kaluluwa. Pero batay sa Bible, no? magkaiba yun eh. Yung espiritu at saka yung kaluluwa. yung huh? kaluluwa. Kasi alimbawa, ang hayop, wala naman siyang kaluluwa. No, ang, ang, ambiligyan ambiligyan ng kaluluwa. Okay, maniwala ba kayo na ang hayop walang kaluluwa? E kung ang hayop walang kaluluwa, bakit buhay ang hayop? Ang mga tanim, wala po bang kaluluwa? Pero puntahan muna natin yung pahayag niya na iba ang espiritu at iba ang kaluluwa. Malay po mga kapatid. Bakit? Kung balikan natin ang mabasa sa uh, Biblia, mabasa natin ang unang Pedro kapitulo 3 versikulo 19 na si Kristo ay pumunta sa mga kulungan ng Espiritu. Eh sabihin nila, di po ba kulungan ng Espiritu yan? Hindi kaluluwa. Eh kung mabasa ko na yung Espiritu ay sinasali na kaluluwa sa ibang salin na Biblia. Eto, mabasa natin mga kapatid. First Peter chapter 3 verse 19 original Aramaic New Testament in plain English He preached unto those souls who were held in Sheol at sa uh, ibang sali naman ng uh, Bible itong Aramaic New Testament para English translation and he preached to those souls which were detained in Hades at sa translation ng Spanish, a los predico mucho tiempo el Espirito por boca de Noel la fabricación del arca el padre se entiende el por carcel el purgatorio ese eh, nabasa natin mga kapatid walang Para pagkakaiba si ang kaluluwa at ang Espirito dahil ang tao na may kaluluwa ay spiritual soul pero Batay, batay sa kanyang binanggit, ang hayop daw umano, walang kaluluwa. Tingnan natin ang Biblia. So, suriin natin kung ang hayop ba ay walang kaluluwa, ah. Mas mabuti kung tingnan natin mga ah, kapatid ang Biblia. Kung sila ba ay nagsasabi batay, di po ba sabi nila, dapat sa Biblia lang? O, oh, sige. Tingnan natin mga kapatid. Una, Ah, uh, dito tayo sa bakit buhay ang mga halaman? Bakit buhay ang mga hayop? Ito po ang ating mabasa sa uh, Genesis chapter 1 verse 13. And every beast of the earth and every bird of the heavens and everything that creeps on the earth, everything that has breath of life I have given every green plant for food. And it was so. See, na naba, nakita natin mga kapatid na binigyan ng buhay ng Diyos. Ngayon, eh sabihin nila, eh wala naman kayong mabasa na kaluluwa yan at may kaluluwa ang hayop. Eh di pagbigyan natin kung wala bang mabasa dahil gusto nila letra por letra, ito ang ating mabasa. Mga awit, Kapitulo 74, versikulo 19. O oh, huwag mong ibigay ang kaluluwa ng inakay ng inyong kalapati. Sa mamangis na hayop, huwag mong kalimutan ang buhay ng inyong dukhang man. Si, ay kalapati may kaluluwa. Kaya, nang sinabi nila na, lalo na sa napakinggan ninyo, na ang mga hayop wala daw umanong kaluluwa, Paano mo i-reconcile kung Bible alone kayo na napakalinaw ang nakasulat sa Biblia? Mga awit, Kapitulo 74, Versikulo 19, ang hayop ay may kaluluwa, ngunit may pagkakaiba. Dahil sila ay tinatawag na animal soul, sensitive soul. Ang tao ay spiritual soul. Ang mga tanim ay meron silang tinatawag na vegetative soul kaya sila ay buhay. Ngunit hindi spiritual soul. At dahil ang tao ay may spiritual soul, yon ang dahilan na pagmamatay ang katawan, may bahagi sa katawan na hindi mamamatay. Batay sa mabasa natin sa San Mateo Kapitulo 10, versikulo 28, yon mga kapatid, ano? Ang kaluluwa. Kaya nga, mismo ang pahayag ng ating Panginoon so Kristo, naalala nyo ba? yung pahayag ng ating Panginoon Iso Kristo na matay ang mayaman na matay si Lazaro. Ngayon, matapos mamatay ang mayaman, mamatay si Lazaro, saan sila nanatili? Sa libingan? I yung nakipag-usap, ano yun? Yung mga bangkay na nasa libingan? O tingnan natin ang Lucas Kapitolo 16, versikulo 20, uh, 22-24 mga kapatid. Pansinin ninyo. Ito ang mabasa natin. Nangyari nga na ang lalaking dukha ay namatay. Siya ay dinala sa mga anghel sa piling ni Abraham. Ang lalaking mayaman ay namatay din at inilibing. Nanatili ba sa libingan? Tuloy, 23. Sa hadis, siya ay naghihirap. Sa paghihirap niya ay itinanaw niya ang kanyang paningin. Nakita niya, sa malayo si Abraham at si Lazaro Nasa, nasa kaniyang piling Tumawag siya ng malakas Amang Abraham Kahabagan mo ako Suguin mo si Lazaro Upang isawsaw niya Ang dulo ng kanyang dalere sa tubig Ito upang mapalamig ang aking dila Sapagkat ako ay lubhang nagdurusa sa lagablab ng apoy na ito. See? Napansin nyo ba mga uh, kapatid? Eh kung ang kanilang doktrina, ang katawan ay ang kaluluwa at ang kaluluwa ay ang katawan ay manatili lang sa libingan. Eh ano yon? Joke, joke? Ang pahayag ng ating Panginoon Isokristo? Kristo, e tuloy natin sila. Ito, babalik sa si Diyos yan. Yung, yung kaluluwa may iwan maiiwan sa libingan mga tol no tuloy natin atin itong pag-usapan ng malalim mga okay yung kaluluwa o mano maiiwan sa libingan no sige balikan pa natin hanap tayo ng isa pang talata no dito sa pahayag kapitulo 6 bersikulo 9 hanggang 10 pansinin ninyo mga kapatid ito ang ating mabasa nang alise ng kordero ang panlimang selyo Nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa pagpapatutuo nila rito. Sumigaw sila ng malakas, O Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pakatagal bago ninyo hatulan at parusahan ang mga tao sa daigdig na pumatay sa amin? O oh, kung ang kaluluwa ay katawan at ang katawan ay ang kaluluwa, mga kapatid, nang namatay ang mga nagpatutuo sa aral ng ating Panginoon Yesu Kristo, pinatay sila. Nanatili ba sila sa libingan? Pahayag Kapitulo 6, versikulo 9 hanggang 10, inakita eh ni San Juan Nasa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. Di lang 'yan. Kung ang kaluluwa ay ang katawan at ang katawan ay ang kaluluwa at pagpatay ang uh, katawan patay ang kaluluwa. Eh ano yung nangyari sa Transfiguration of our Lord? Tingnan natin Matthew Kapitulo 17 bersikulo 4. Ito ay nangyari sa Transfiguration of our Lord mga kapatid. There he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became as white as the light. Just then there appeared before them Moses, Elijah, talking with Jesus. Peter said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, I will put three shelters. One for you, one for Moses, and one for Elijah. Bakit ginamit natin ang talatang ito mga kapatid? Di po ba si Moses matagal ng patay? Kung ang argumento nila na ang kaluluwa ay ang katawan at ang katawan ay kaluluwa. So, anong interpretasyon nila sa transfiguration of our Lord? Yung kaluluwa o yung katawan ni Moses ay bumangon sa libingan at doon nagpakita at nakita na mga apostol sa transfiguration of our Lord at pagkatapos bumalik na naman sa libingan. Kaya isip-isip naman pag may time. Tuloy natin mga kapatid. Ang Roman Catholic Church ay pinangahawakan na ang mga tao ay ayaw pang dahil ayaw pa nila na pumunta sa impyerno at, at ang iba naman. naman. Napansin nyo ba mga kapatid? Ang Roman Catholic umano, pinaghahawakan umano natin na ayaw tayo mamatay. Dahil uh, ayaw pa nating mapunta sa impyerno. Mali. Research naman pag may time. Bakit? Di nyo ba alam na meron kaming mga Katoliko na prayer to Saint Joseph for a happy death? Ito, nakita nyo? At hindi lang yan mga kapatid. Meron pa tayong prayer na tinatawag na act of resignation to the divine will. Na kung ito'y isali ninyo sa morning prayer ninyo, ito ang ating mabasa, O oh Lord my God, I now at this moment readily and willingly accept at your hands whatever kind of death. It may please you to send me. Well, all its pains, penalties, and sorrows. Yun po ang mabasa natin sa prayer natin. Kaya mali ang sabi na pinaghahawakan natin umano na ayaw nating mamatay. Kaya nga, meron tayong uh, doktrena, yung tinatawag na iskaton. Death, judgment, heaven, and hell. Oh, yun po ang the last four things para ma-prepare tayo at may prayer tayo for the happy death. May prayer din tayo recognition to the divine will. Kaya maling-mali talaga. Kulang sa research itong ating mga uh, kapatid na tuligsang-tuligsa sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko.